Tatawid tayo na. Kaya iba kapag lumagas. Tatawid tayo dito. Alam. Mga cottage. Ay, kaya tayo.
Actually, break na po yung egg. Yan po, oh, si Madam. Siya po yung mahadera po dito sa campsite. Tignan mo, mula ulo hanggang paa, mukha po siyang ano, po dito. Ay. Ito pong malutong soup number 69 namin.